ang kapat ko nito ako. Oh. Ayaw pag music ha. Bisan ko ang lang. Kung paano mo, kung pag-init mo. Hindi pa mahot. Huwag ka na mukha na dyan. Of course, I think I'm wrong. Huwag mo nandun Minsan ka pa ka? Ha? Ano ito? Okay lang, katlala.
din ang kato. Hala, balik na. Pero paano na? Ibak. Ibak ba na? Dahil kung silang sa ko, ito ka ano. Panakot ko. Kasi okay lang aircon ako ay. Ito ko, dala naman sila.
Ay, mataas ba? Hatulog. Hindi ko pa sila tutulog sa'yo. Tutulog ko. Upo naman dali. Hindi ko ang
Kemudian berikutnya ini handphone. Terus tentang juga juga oke lah di orang semua untuk orang yang yang anak yang berubah juga anak anak yang kalau nggak kesini aja orang juga kesini.
Oh.